Ayun, panibagong huli. Kukunin ko muna itong lalagyan namin. Hindi mo mata nakalanan. Ha? Hindi mata. Uy, aksidente. Aksidente. Aksidente mga parkoy. Yan, tignan nyo. Pakita mo, Oh, aksidente. Na mata. Kumain yung mata niya. Maliit. Maliit. Po, laro ulit kami dyan. Ayun. Pangilan na ito mga parkoy? Ha? Pangilan na ito? Hindi ko alam, hindi ko na binibilang. Ay, may nakarami na kami. Disgrasya mo na. Ayun, aksidente ulit. Aksidente ulit mga ka-viewer. Ayan, welcome back sa ating channel mga kaburdugoy. Andito tayo, first episode natin ng ng pamimingwit. So, try natin kung may makuha tayong mga isda para gawin nating ulam ngayong araw. At saka kasama ko si ka-viewer. Andun sila. Nag-uumpisa na sila doon. So, nagsi-set up sila ng video nila, ng camera. So, ayan. So, try nating mag liw-liw mga Burdugoy. Hindi ka lagi nakakaten, super bio. Siguro din eh. Kuwari. Ano ka ba? Mga paano pa ayos ka. Yan, ilagay natin yung yung egg guys. Swing mga kulding. Okay na. Parang meron tayo ngayon ng huli. Dagas na no pating maalak dito. Mahala ko mga di ko. Lumipat kami ng area mga Burdugoy. Walang isda doon. Walang kumakain. Dito kami. Paano daw dito? Mga ar-aro daw yung isda dito. Pwede kaming mag dito mag campfire Pwede kaming magsugba dito. Mag ihaw-ihaw pag may makuha kami. Pero pag wala kaming makuha, di. Uwi. Parang nagsamakman mga parikoy. Ha? Din na. May lupos ng kubra. Saan? Okay na. Pagkakamatan tayo dito ng kubra. Tras. Doon na tignan ko be. Dito. Kayo. Ate ni. Tidagliliw na yan. Nalinisan na yan. Oh. Yan, kinakagat ng mga lods.
Nagdindinong da siguro tagar arbisen baka mabasada. Nagdindinong dan. Tagar arbis putan. Nagidila mais. Mabasada. Unang kuha natin mga Portugoy. Araro. Ayan. Unang huli mga parekoy, mga Portugoy. Ayan, may unang huli na tayo. Saan yung pagkabilan natin parekoy? Lagyan muna ng danaw para ano, hindi mamatay yung huli natin. Ganun pala maghuli, alam ko na. Kala ko naglinog na sila kasi nag-harvest ba. Ang unang huli natin, araro. Ang Portugoy. Yan. Malaki. Kahit isa lang yun mga paregoy, pag ulamin yun, busog na ako. Mag-change upan tayo, ay wala na yung upan natin. Good. Unang huli na tayo. Yung apan namin ano lang, igas, alumbayad. Yan, very good. Ito lang yung orasyon mga Portugoy. Tuwing wala kulding, yun lang. Ayan, lumipat kami ng area mga Portugoy. So kakain muna tayo. Ito panangalian natin, Skyflakes. Dito sponsor mga lodi. Mga sabihin yung sponsor to. So ayan. So dalawa pala yung nakukuha namin na isda. Sa 4 na oras na ata kaming namimingwit. Kaya ito muna. Kain muna tayo ng Skyflakes para hindi tayo mapasmo. Ayan. Si pare ko yung kumakain na doon, ng Skyflakes. Ayan mga Portugoy. Kain muna tayo. Hindi ko alam kung saan ko ilalagay itong camera. Buksan natin yung Skyflakes natin. Ayan. Kasi mabisin na ako. Anong oras na ba ito? Talon pala ito. Ayan palay. Ayan. Tapos nito, pagkatapos natin kumain, mamingwit na naman tayo ulit. Yan. Kauri na naman tayo mga Portugoy. Dalawang beses na ito. Ipasa natin kay Parikoy. Parikoy, ikaw na kumuha.
Yo, Zero yan ah. ikaw na kumuha, kaya ikaw yung malapit dyan. Video mo na rin, para ano. Oo yun. Hoy dito. Kuha tayo ng ano, araro. Ikalawang kuha pa lang natin ito. Yan. Thank you. Ay. Ano ba naman ito? At ako, ay di pala ilik ka kami tatay dayta. Mapug sa tata. Hindi naman bong kanang bingwit. Kuwan ba natin eh? Yung bati nandito talaga ng bingwit. Sado kami kung ano buk mo. Ayos yung tali yung puti. Yan, may kumakain na naman. Tinikilan man. Inanan. Mura lang masumuro. Tingnan yung gagamba mo yan, Rightis. Tingnan ko yung gagamba mo. Oh, ito yung gagamba natin. Tingnan ko yung gagamba mo. Baka mas madawi yan ba? Yung tatlong piraso. Yung tiyan lang man yan kunin natin dyan, di ba? Ayan, ayan. Uy, uy. Tikatan pa natin yung ramay niya. Hindi ko alam kung ano. Oh, baka pulaputan na dyan yung tilapia. Ito. Araw. Tingnan natin itong gagamba. Yan, mga pag-iwar yung kaganapan dito sa ano. Puwing malakulding. Ay, yung orasyon natin na ano, pang malupitan. Natin kung epektibo. Maraming kan dito mga Ayan, okay. Nakakuha na naman tayo. Talagang maswerte yung gagamba. Ayun, gagamba pala yung ano. Gagamba yung gusto nila. Oh, yung akin nilalangaw na. gusto nila itong gagamba. Oh. Ilagay mo na dyan. Pare ko. Nakatatlo na tayo. Pare ko. May ulam na tayo mamaya. Libreng ulam to mamaya mga burdugoy. Kasi nakakuha na tayo, nakatatlo na tayo. Ayan. Fish on. Up. Ito, dalawang kamay yung gagamitin ko. Okay. Galingan mo pare ko. Galingan mo ka viewer para ano. Akin na gagamba ulit. Tingnan natin kung may makuha na naman tayo. Yan, lumapit na sila dito. Tangina. Nakabulos. Lamak nito. Umat. Naisabit na yung ating liwlew. Hindi nga ito. Yung sayo. Maliliit man ito. Ayan o. Totoo na to. Hindi na to biro. Tuwing malakulding. Meron lang. Tuwing malakulding lang. Ayan o. Nakuha na. Nakuha na. Ang galing mo. Ang laki. Ikalawa na yan. Anong unang kuha? Anong unang kuha ka dyan? Kalawa na yan. Oo, ito may pang-apat na ako. Putang inang liit. Mahirapan na yung natin. Nahirapan na yung tigkuan natin. Oo, ito pa. Oo, pakita muna natin. Oo, maliit. Mahirapan na yung Ayan, maliit. Nahirapan na yung tigkuan natin ng ano ha. kung mapaparami yung ano. Mapaparami yung araw natin ngayong araw ha. Akala namin masisiro kami buong araw na pamimingwit. Yun pala, Pado lang namin. dito lang pala sila nananago. Nagtatago sila dito. Sa ilalim ng puting ano, kahoy. Sa ilalim ng bulala. Wala naman tayong ano. Wala tayo ng pampain natin. Ang ganap pa ng pampain doon pare ko. Pampaswerte. Paswerte yung gagamba eh. Bilis makuha yung gagamba eh. Paglagay pa lang, kuha agad. Ayun, maganda.
May panglagpang na tayo mamaya mga burdugoy. Pang naraw. Ragsak talaga. Basta yung orasyon natin, huwag natin kalimutan. Ganito oh. Tuwing malakulding. Ayun. Ano lang. Ano na yung orasyon natin. Napakasimple. Ilagyan naman natin. Ayaw talaga nila ng ano. Fish on. Ayan, ayan, fish on. Ayan. Ang galing mo. Ang galing mo ka viewer. Nakakuha na naman. Ang galing ni ka viewer. Bakit ang ulit para ko? Madaling. Madaling amoy sa picto pa yun. Sige na, ayos mo na ako. Ayan, nakahuli tayo ulit. Pangatlo na yan, pangatlo. Matlo, andun sila oh. Andun sila mga ka viewer oh. Yan, maggalinda muna tayo ng pakwan. Mga burdugoy. Yan. Ito yung ano natin, pakwan. Balik tayo muna tayo sa ano, pamimingwit. Harap, tamis. Tamis. Parang pakwan. Parang pakwan. Bang pakwan nga. Pakwan. Big pipino. Pakwan ng lasa. Yelong-yelo. Sarap. Ang tamis. Saan ba galing yan, Bargoy? Sama natin. Ikaw bardugoy. Tapos na lang natin dyan. Sarap. Ayan. Magkain pa kayo. Ayoko na. Ayoko na. Sa'yo na yan. Sarap. Diba na? Ayun. Nabugda. Gabi-gabi bong. Malahito. Mga lods, mga burdugoy, uuwi na tayo kasi madilim na dun oh. Ngayon, parang uulan na. So yan, tignan natin yung mga nahuli natin. May mga nahuli tayo dito. Marami din to eh. Check natin. Ayan oh. Ayan. Hindi nakikita. Marami-rami din yan, mga 15 siguro. 15 piraso. Buksan natin itong ano. Yan o. Marami-rami din yan. Oh. Sulit na yung ano, yung pamimingwit natin ngayong araw, mga burdugoy. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin mga burdugoy. Salamat sa panonood. First episode po ito ng ating pamimingwit, puwing malakulding.
Ayan, sige, ayan. Huwag nyo kalimutang mag-comment, mag-like sa ating video mga burdugoy. At saka kita-kits tayo sa episode 2 ng Puwing Mala Kulding. Ayan, bye-bye!